Hi guys, so dumating na yung iba pa naming kasama mga kaupa. Kaupa vlog, Mark Monilar. Paano masabi? Ito guys, sino yung makashot sa yung panalo ng 5 pesos? 5 pesos yung taya. Oh no! Oh no! Hey! Ay,
A few inches later. What's up mga kaupa? Opa vlog! Yung kurma ni Carmelo, dalawa Carmelo. Yung kurma. Carmelo! Guys, kumusta kayo dyan? Guys, Wala okay lang? Wala luwag hours, ha? Ilabas ang luwag! Oh Luwag! Nasaan yung luwag? Cooking time! Wala luwag. Wala regalo. Kuya, Sir Mark. Opa vlog! Opa vlog! Opa vlog. Hit like and subscribe. Opa vlogs. Alright, let's go! Let's go! Cooking time! Masubukan namin eh. Mabuyak. Nasaan yung luwag? Oh, bakit hindi yan luwag? Wala nang luwag. Wala nang luwag-luwag. Wala yung luwag? Kinauboy ba yan? Luwag na. Anong tawag dyan? Kinauboy? Luwag na luwag. Pinaluwag yan? no! Punta tayo sa Suba time! Woo! Barabuyag. Chino! Isda time! Barabuyag sa kutsilyo. Oh no! Bakit sa guys tanan? Vlogs, dito muna ako vlogs. Ito yung tinatawag ko na Chicken Pork Alright! Chicken Pork Binignit. Kasi alawalo. Alam mo na yun. So may binignit ito? Binignit yan. Pagkatapos, ingay ka! Oh Ayos! Siyempre ako nagluto niyan. Ang luwag ni Boss. Ilabas ang isda na maliit! Maliit na isda, pero malaki! Isda na lumangoy! Na lumalangoy na walang tubig! Oh Kailangan ka no! mantika. Ilabas ang karne na lumalangoy sa mantika! Hey! Videoke time! What's your willing to mix? Sir Mark! Ano na po nangyari dyan? Well, tayo natin na kumulo, no? Para lumabas yung tunay na lasa ba. Pero, sa ngayon pa lang, hindi mo nalasahan. Oh my God! Lasang Noipi! Ano yung upang lasang Pinoy? Oh Upaw no! lasang Pinoy! Upang lasang kayo. Ate kayo. Okay. Kailangan natin na medyo sinawagan ng focus. Medyo makalit na lang yung tubig. Medyo konti yung tubig ba? Konti na lang tubig. Pag konti na tubig, ayos na yun. Kailangan na natin lumambot yung baboy kasi yung manok, Oh. mabilis siya lumambot. Paglalambot yan. Kagaya ng puso. Paglalambot Paano yan. masabi? Kumakain ko lambot eh. Lambotin, siyempre. Of course. Hey! Woohoo! What's up mga kaupa? Bago tayo magtapos sa ating vlog, shoutout man tayo. Shoutout kay Silina Jazz, shoutout kina Master Chris, Master Sherman, Master Cliff, and Master Sol.
Yan po ang aming Northern Cebu Adventure Part 2 here in Suba Beach and Nipa Huts. Maraming salamat sa panonood.